guys, ayun for today's video maglalaban naman tayo sa may ilog mga guys. Ang dami ko talagang labahin araw-araw mga guys. Araw-araw tayo naglalaba mga guys para fresh na fresh tayo mga guys. Kahit madumi yung ating trabaho mga guys. Ayun, lupet mga guys. So, katapos ko lang maligo mga guys. Ayun. At maglalaba mga tayo mga idol. Lupet mga idol. Yun Ayun, sobrang linaw talaga ng ilog namin dito sa General Santos City, Mindanao mga idol. Ayun, lupet mga idol. Sobrang ganda talaga ng tanawin dito mga idol. Yun stress reliever talaga dito na side mga idol. Sarap talaga tumambay. Sobrang linaw mga idol. Kasing linaw ng pagmamahal sa iyo mga idol. Lupit mga idol. Ayun, sarap talaga mag-swimming dito mga idol. Sobrang linaw talaga, lupet mga idol. Ayun. Maliligo na tayo mga idol. Lupit na dito mga idol. Maraming salamat sa iyong support.